Okay guys, magandang araw po sa lahat ng nanonood ng channel ko. Ngayon araw mag-repair tayo ng multi-cab, no? So ang sira nito ay ang sabi ng may-ari mga guys, pag i-start niya dito sa ignition, yan, neutral muna tayo. Ayan, may on naman. Oh, wala oh. Wala guys. So ito po yun. Ito po, titingnan natin dito sa ignition nya. Ating repair natin itong ignition. Tanggalin dito yung kay tornilyo. Tapos ilabas yung socket. Tanggalin yung socket. Yan. Tingnan natin doon sa ating table kung anong ating magagawa. Tinis natin lahat dito. Ayan, umiilaw man. Ito po yung sa para sa start, no. Tingnan natin kung gagana yan mga guys. Ayan oh, wala. Ayan, umandar siya. So which means minsan mayroon, minsan wala. Ang ibig sabihin nito. So i-off natin, try natin again. Ayan, wala. Wala talaga oh. Wala talaga mga guys, no. Okay. So pull out na natin yan guys. Yan talaga yung sira. Diyan tayo mag-focus mamaya. So guys, ang ginawa na lang namin, naglagay kami ng soldering lid, no? So wala na tayong magawa masyado kasi na sira na talaga, na mayroon na talagang wall, no? So ang ginawa na nagsulda lang ako dito. So i-try natin guys, pero lalagyan lang natin ng start relay para hindi masyadong masira to, no? So yan lang guys, ibabalik na natin mga guys, no? So mayroon naman ang guide dito. Maganda pa na natin yung guide. Ito lang. Kaya na nga guys. Ako. Ayan. Okay. So maglagay tayo ng konting grasa. Nasaan na yung grasa natin? Yes, tapos na po natin. So subukan natin doon sa kanya, sa sasakyan talaga. Okay. Let's go. Okay. Ayan guys. So ito po yun ang sa loob. Tingnan natin ng mabuti. Dito, okay. So yun next dito. So ito pala guys, oh. Dito po yun. Ito po yun guys, masira guys. Ito. Itong maitim. Ito po. Ito po yung talaga sa start nya. Dito yung tumatama. Dito makikita natin. Ito po. Dito. Ito po yun sa start. So ang gagawin natin mga guys, atin lang linisin. Okay. Yan, kita natin to pag mapa na. Ayan. Ito. A few moments later. Ang yan po yung may-ari guys, talagang diehard po dito sa ating shop yan, no? So babalik tayo sa ating trabaho mga guys. Tataan ni Japan. Oh. Kahit saan makikita ka nito. Ang nagtao dahil ko dakan. Pilo na sir. So karon nga guys, yung gagawin natin, mag-install tayo, maglagay tayo ng start relay, no? Medyo panay yung ating starter, ignition switch. So lagyan na natin ng start relay para mas maprotektahan natin yung ignition switch. So mga guys, ikat natin yung sa para sa start, no. Ito po yung wire sa start, galing po sa ignition, papunta po yan sa starter,
natin. So ikat natin yan. Yan. Pagkatapos natin ikat, guys, yung wire dito, teka muna sa isa. Atin muna isa ikon. Sandali muna. So ito po yung ating diskarte ngayon guys. Yung kuha tayo ng ground dito. Ayan. So yung isa dito, galing po yan sa ignition, no. Ayan. Ito po. Ito po yan siya, no. And then yung kaputol po na wire dito natin ilagay sa kabila dito. Tapos yung isa po, kukuha tayo ng live sa main line. Ito po yung main line, dito yung isa, no. Ayan. Dito natin ilagay mga guys. Ilagay lang guys. Para makapasok talaga to. Ayan. So ayan guys, dito tayo kukuha ng live. Ayan. Ayan guys, so hindi pa natin hinawakan yung ignition, naka-start na. So okay, yan na. So i-explain ko lang guys, yung ito po yung power relay natin ginamit, yung start relay. So ito po, yung isa dito ground, yung isa galing sa ignition, no. Yung kaputol galing sa ignition, yung kaputol dito po. Yung isa na wire galing sa main line. So subukan natin mga guys kung nagana ba yung trabaho, no. So ayan guys, no. Okay. Talagang selektoran talaga guys. So yan na guys, okay na yung trabaho natin. So ulitin, ito ground, ito po galing sa ignition, yung kaputol ng ating wire ipunta dito sa kabila, no, na wire. Actually guys, di kayo malito dito, apat lang yung wire nito. At saka yung isa dito sa main line. So ayan, pag i-start mo, pag i-hit mo ng yabi, ito na po, lalabas dito ang live dito. So yan nga, maraming salamat po mga guys. Ayan.